Hello guys, good afternoon. Ayan, good afternoon guys. So ngayon is actually umuulan kasi siya. Pero umuulan and magluluto ako ngayon ng yung pagkain natin for the week. Ay hindi naman to for the week kasi sobra yung binili namin na ulam. And di ba sabi ko sa inyo, hindi ako nag-meal plan. Bumili lang kami ng maraming chicken, pork, ground pork. And then, doon na kami magbe-base kung ilan yung maluluto ko. Kasi nga, may issue nga na magla-lockdown. Kaya, mas pinabuti ko mag-ready na lang if ever kung ano man yung kalalabasan na ilalabas ng local government dito sa amin. But anyway, magluluto ko ngayon. Nag-iinit na ako ng tubig para sa pasta. Nag-insist kasi si Papa na may pasta pa na 1 kilo. Pero eto na lang pala yung natira. Ito na yung natira. Sabi ko sa kanya, wala nang natira na konti lang. Pero ito lang yung lutuin ko. And then, actually, minimix ko tong dalawa. Kasi, favorite ko to talaga gawing spaghetti din. Kaya, minimix ko sila. So, masarap siya. So, yung dalawa yung aking lulutuin. And then, gagawa ko sana ako ng ngayon, tawag dito. Yun pala favorite ni Chucha, yung laruin. Saan sana pupunta. Tawag dito. Yung flour, magpa-pancake. Pero wala kasing milk. Pero bibili na siguro ako ng milk na i-mix dyan, na milk powder. And marami pa kasi kaming kasi yan yung pansit, hindi po lutuin yan. So gusto namin i-consume lahat ng to. Kaya merong mga ground pork, ganyan. So i-consume muna namin yung mga bihon. Ito pansit na yung dry. Ayan. And then, meron pang sotanghon. Nasaan na yung sotanghon? May sotanghon pa. And, yun, i-consume muna namin. And, nakalimutan kong bumili ng ganito. Wala na pala kaming, gata. Pero, at least may isa pa. And, ito, nilalagay ko din to sa spaghetti. Ayan. So, yun lang naman yung lulutuin ko siguro ngayon. Tapos, yung patatas. Yung patatas kasi medyo konti lang yung natira, ay yung nabili natin, iba kasi medyo pricey doon. Pero let's see kung ano yung magagawa natin. And marami kasi kaming eggs, breakfast, marami pang so carry lang. And also pakita ko sa inyo yung ay sorry pa. Ang dami pa naming lumpia kasi nag-stop kami guys ng So eto, may mga stocks kami na lumpia na ito na lang yung natira, tapos in-off namin yung freezer namin. So ito lang yung natira. And then walang longganisa, walang kasi nag-stop kami guys. Pinastop ko si Papa maggumawa. Actually may order pa nga kami na 200 packs na longganisa, pero hindi ko na talaga tinanggap kasi para sa kapakanan na din namin yun at kay Papa. Kasi 'di ba mas kasi Papa sa mga ingredients, sa palengke, ganyan. So, ayokong, nag-stop muna talaga kami as in zero. So, ano yung natira, may mga bumibili dito sa aming kapitbahay, yan lang yung binibigay namin. And also, inuulam na din namin yan. So, it's better safe than ever. Tama ba yung sinabi ko? So, yun yung namin. So, stop muna. Nakarely muna kami ngayon sa Shopee. And actually, yung sa longganisa naman, hindi naman talaga ganun doon kami nagre-rely. Parang sa extra lang talaga namin yun. So, ngayon, nasa bahay lang din naman tayo lagi. Kaya, hindi naman tayo umaalis. Kaya, okay lang din na sa Shopee lang talaga nakarely. And, yun. To. Actually, ayaw kong mag-vlog na umuulan guys. Kasi, maingay sa cellphone ko. Talagang nadidetect niya yung sounds kagaya nito sa ulan. Ayan. Ganito yung ginagawa ko guys. Ayan siya Hinahalo ko yung macaroni sa So masarap siya. Actually favorite ko siya kainin pag Ayan. So ito yung natin ngayon. Ayun, mayroon tayong pork. Ito lang yung natira sa pork. Yung iba minarinate na ni Papa para sa barbecue natin. And ayun, na si Papa, nagpipil na si Papa para sa magbobola-bola din tayo. And then itong chicken, marami tayong chicken. And meron pa tayong chicken na native.
Kasi kanina, meron dyan sa labas, yung mga tagalabas dito sa subdivision, nagtinda siya ng native chicken sa amin, bali 300, pero ni-down niya to 70. So, binili na lang namin. So, masarap yun sa bawin. Bukas, kasi Sunday bukas. So, yun na lang yung aming pang Sunday bukas na ulam. So, eto, ano na to. Marami na itong pagkaanuhan. So, nag-chop na si Papa ng patatas. So, ayun. Sinasabi ko sa inyo na Anchor na, ang tawag dito, butter. Ito yung medyo mahal to. Kasi wala na akong choice. Kaya binili ko na lang siya nung last na grocery ako. Pero ito yung kanilang parang, tawag dito, mura na butter din. Pero mura siya. I think nasa mga 50, ganon. Masarap siya talaga, in fairness. So, ito yan yung unahin kong anuhin. Gagamitin. So, naglalagay ako ng marami nito sa spaghetti. So, ito pala yung ating pasta. Ayan. And, yun lang. Na-share ko lang sa inyo kasi masarap talaga siya. Ito lang yung ingredients ko, guys. Del Monte na tomato sauce, ground pork, and dahil meron tayong chicken franks na hotdog, so ito yung gagamitin natin. And then butter, and then yun lang yung gagamitin ko. And then yung mushroom pala, o diba may pa mushroom na si ate. Kasi feeling ko mas healthier, kasi hindi talaga sila kumakain ng mushroom, guys. Pero ayan, kaya nagta-try ako maglagay-lagay ng mushroom sa spaghetti. Actually nagugustuhan din nila yung mushroom eh. So parang meat na din kasi talaga to. Kasi eto na talaga yung nilalagay ko, wala na ito. Since meron, so lagyan na lang natin. So ayan. Ayan, update tayo, guys. Kung ano yung mga natapos ko. Actually, kumain kami kanina ng spaghetti. So, ayan yung ating spaghetti. Dalawa yung ating pero kasi kinain namin kanina yung sobra. And si Papa at si Hagrid naman, gumagawa sila na ngayon ng bola-bola. And ako naman, nagluluto ako ng patatas. So, yung gagawin ko na patatas ngayon is walang ketchup. Lang, parang adobo. And then, may gulay. Gagawin ko siyang pinakbet. So, ayun. Po yan. Yun yung ginagawa nila. Marami kaming carrots kasi, guys. Sobrang dami naming carrots para doon sa lumpia. And hindi namin nagamit, diba? Kasi stop na nga kami ngayon ng aming paggawa. So, ang ending, nagamit din naman namin. So, ang ending maraming konting pork, ground pork, at saka Ako naman, ito yung chicken. Ko siya, pina-fry ko muna. And then, saka ko yung magigisa ng parang adobo din. Ayan. Ayan. Medyo ginabi na tayo, guys. And si Papa, alis yung mamaya kasi ihatid niya yung susi sa ating piso wifi. And yan, nakapaghugas na ako ng mga plato. Pero nagluluto pa rin ako. Ito yung natin, parang adobo style. And yun, adobo din yun. Pero ito lang with patatas. At saka iba yung timpla nito. Yun, adobo talaga yun. And pina-fried ko lang. Iniiba ko. So medyo ginabi na talaga tayo. And hindi ko alam kung matatapos ko to. Kasi medyo bibili pa ako ng tawag dito, milk powder. And ayun pa ba yung bibilin ko. So may bibilin pa ako bukas kasi may kulang. And siguro may second day pa tayong pagluluto. Or should I say parang hindi pagluluto yung pancake lang talaga. At saka yun i-mix ko. So yun naman dito, ayan, walang laman. So ito yung natapos nila Papa kanina na bola-bola. Tignan niyo yung mga trabaho nila. So dalawa, ayan na yan, nasa ilalim yung iba. Tapos ito din, thank you be. Pinaano ni Hagrid yung light. Tapos ito yung carrots na sobra namin para sa lumpia na hindi na magagamit for lumpia So ang ginawa ko kay Papa, pinabalatan ko para i-freeze siya. And magamit namin sa susunod. So, para ma-preserve. And ito naman, ano ba to? Yung ground pork pala. So, dyan nilagay. So, magagamit natin to lahat sa ating pangulam. Kasi puno yung ating freezer dito sa kabila. So, ayan.
ay. Unplug. Lag. Ayan, umuulan na guys. I-update ko lang kayo kasi ayaw ko mag-vlog dito pag umuulan kasi maingay. So anyway, ayan lahat yung mga nagawa natin. And wait lang. So ito yung pinakbet, nilalagay ko na sa container. Actually si Papa nagluto nito guys kasi mas bet ko si Papa magluto nito. And napagod na ako kanina. And ito naman yung mga ano natin, ito yung spaghetti. Ito yung, ayan yung may patatas. Yummy. And ito yung na, ano ko na, pinakbet. At saka, ito. Isang kainan lang to guys kasi konti lang siya. Pero maglalagay kami ng egg nito. So, ayan. Ayan yung mga naluto muna natin for today.